Good morning po mga bro and sis at welcome po muli sa panibago nating new video. Ang video po natin ngayon ay ito po yung first day ko na magjo-duty bilang deputy po ng barangay. Kasama ko po yung mga tropa nating hindi, kaya lang kasama ko na po sila sa barangay. Kaya mapakilala ko sa inyo. Tapos may kasama ako dito ngayon na uwi na po sila ng Bicol. Ito po mamimiss ko si Bro Renz. Ayan bro. Sila po ay naka-schedule ngayong araw na ito na uuwi na po ng Bicol. Dito po sila nagkatrabaho sa tapat ng bahay namin, dito sa resort sa Lios po. Ayan. Paano yan bro? Matagal tayo hindi magkikita niyan. Yeah. Chat-chat na lang tayo. Chat na lang. So balik pa. Oo nga, oo. Ingat na lang kayo sa biyahe nyo, no? Malayo-layo yung biyahe nyo, Bicol. No? Dahil mo yung yung quarantine pass mo. Ay, yung yung vaccination card, oo. Yun yung unang-unang hinahanap, vaccination card. Ayan. So, paano, bro? Ingat regards mo ko kay, kay kasama natin dyan isa. Yung, Benji. Oo, kay Benji. Ayan. Kita pa kami dun sa Uyok. Kamusta mo kami, ha? Kasi, baka sumama mamaya. Sa Bicol? Hindi, pag pagsundo rito? Okay. Manggagaling ng sa Uyok. Novaliches. Opo. Ayun, susundo sa inyo. Ayun. Sige bro, ingat ha. Susunod na lang. Susunod na lang. Hanggang sa muli. Ingat. Apo. Yan, so ako po papasok na sa trabaho. Mag-duty muna ako ng madaling oras sa simbahan, tapos tuloy na po ako ng barangay hall. So may na lang po, bago ko po ituloy itong ating video, ipasok muna natin ang ating intro. Ayun, tara po, samahan niyo po ako sa araw na to, sa aking pagpasok po sa aking trabaho. Ito po yung balik kumbaga sa ito po yung pangatlong araw ko na sa trabaho ko po sa barangay. So tara. Pupunta lang po namin yung aksidente dun sa may kanto raw. Banggaan daw po. A few moments later. Ito po, na-arrange na po yung problema. At nagkasundo po sila na magbayaran na lang po. Para po okay na po yung lahat. 6/2022, time check 7:07. Yung aksidente po naganap po mga bandang alas 7 po na umaga. A few moments later. Magawa po ako ng report tungkol po doon sa nangyaring aksidente dito sa Centro 2 kanina pong alas 7 ng umaga. So bago ko po kasi linalagay dito sa logbook, gumagawa po muna ako ng scratch para po hindi po ako magkamali at linagay ko na po rito sa logbook kasi bawal po kasi rito yung bura-bura. Isa ko na yung paggawa po ng blatter. Ito po blatter na katunayan nagkasundo po yung magkabilang panig na magkaayos, magbigay ng amount na napag-usapan po nila, napagkasundo po nila. A
A few moments later. Dito po ako ngayon sa simbahan ng Holy Family Parish Church dito sa Calgante. Naka-duty po kami, kasama ko si Bro FY. Yan. FY. Kasama ko yan sa Ganti SDM, tapos sa barangay po, sa trabaho. Yan. Pangilang mas na yan? Bali, huli na yan. Yun, fourth mass na po, bali huling misa na yan. So mamaya na lang pong, mamaya ulit hapon, susunod na misa. So ang gagawin na po namin dito, mag-assist po kami para sa mga lalabas galing sa simbahan na tatagad po dito sa daan na to. Para maiwasan po yung aksidente. So mamaya na lang po ulit. A few moments later. May kasama po ako. Ito po. Ayan. Kaya kasama ko po lang sa barangay. Ayan. Ito po yung, dito po sa barangay, nagtutulungan po kami. Ayan. Kahit wala po ditong holiday natin, di ba? Basta po. Diretso po. Diretso po ang aming kaso. Monday to Sunday. Sunday. Ayan. Diretso po yun. Wala pong holiday sa barangay Calgante. Ayan. Kasama namin yung mga Barangay Tanod. Wala pong pahinga ang aming Wala. barangay. Apo. Open po kami 24 hours. 24 hours on duty. Every day yan. Basta 24 hours, ito na awal ng tao dito sa aming barangay. Ayan. Meron po kaming ambulansya. Halos lang po ang ulan. Hi! Hi to vlogger. Nag-vlog ko eh. Palay nga na ako, Aldon. Oo. Mamaya na lang po ulit. A few moments later. Ayun, at time check tayo. 4:58. Yan, 4:58 na po. So, kami na lang po niyang ating kabati yung nandito sa Barangay Hall at saka yung driver po ng service natin. Yan. At ano po yung mga mga pumasok na problema na ayos na po. At tapos nakapag service tayo dun sa dinibing na patay. Yan. May uniform na po ako. Galing po sa kanya. Binigyan ako ng uniform eh. Wala po yung uniform ko eh. Kanina yan. Sa'yo ba yan? Ayan. Ito po yung driver ng mga service natin. Big time to. Big time to kasi dalawa po yung kanyang Temex. Kaya mo na, dyan ako. Kaya ambulansya po eh. Nasa likod na yun oh. Wala po ang driver. Ito po yung yung mga service. Ito po yan, ayan oh. Big time no. A few moments later. Ayan, gabi na. May duty pa rin po kami. Uwi na siya. Uwi ka na. Uwi ka na. Nandiyan naman yung partner na eh. Sige. Ganun ako. Bukas. Agama ko, wala pa sa bukas. No. Alam mo naman. Oo. Para makapag-visa man ako bukas. Kapitira mo akong kapitira natin. Sige, sige. Thank you, thank you. Uwi na siya kasi hindi nakapalitan niya. Driver. So, tapos na yung naggabi ko. Tignan ko. Tapos na po yung maghapon nating duty. Ito na po yung panagbago natin duty na panggabi. Ito duty na tayo na panggabi ngayon. Natay ko lang po yung ating mga kasama, mga barangay police ng
Pagkakita. Bagay maaga pa naman po eh. Hindi ko lang alam kung anong oras sila darating. Pero pa maya maya, nandiyan na po sila. Si Bausi, ando pa rin si Bausi. Nandun si Bausi. Sa kanyang tindahan. Tahimik naman ngayon. Tsaka nung nakaraang gabi, ayos naman po yung duty natin. Okay na lang po. Umuwi lang po ako dito sa bahay, tapos kumain. Tapos tinignan ko po yung mga anak ko at saka yung asawa ko. Ayan, babalik na po ako ngayon sa barangay. Time check tayo, 8 o'clock. Ayan po. So tahimik. Tahimik na gabi. So tanong pa ako sa barangay. Duty ko na po ulit ngayong gabi. So kanina, tapos continuous hanggang ngayon. Continuous po yun hanggang bukas. Hindi ko lang po alam kung anong oras makakating si Chief. So hindi ako pwede umalis ng barangay hanggat hindi po siya dumarating. Kasi kami lang dalawa ang nagpapalitan ng shift. Sige po, meron na po ulit. Tapos na po namin ang dito pa lagi magkantay ka na. Kung ano yung number mo, para may number niya. A few moments later. Ubusan ng gas yung maingay na tricycle. Yan, namin kung paano maganda diskarte rito. Wala kasi kami lubid, di namin matula. Ito, nakakita ng ano si Sir. Matibay. Wala, kiniya mo eh. Apo Kenyo. Ayun, Kenyo. Akali mo niya mo ba? Patadyaran. Oo, patadyo. Malalay na. Sana, huwag lang maputol.
maputol. Sana maputol. Para mayroon naman na maayos no, sa compact yung tricycle na to. Wala ulit lisensya. Tapos walang may pakita-pakit ng registro o RCR. Tapos yung kanyang backride, walang face mask, tapos lasing, makulit, nagpusan. Kaya na-impound yung ano, naka-muffler pa ho yan. Muffler. Yan na lang po. Magkakaroon na ako kami. Nandito na ako kami sa aming barangay Plungante. Ngayon po namin yung dana. Ayun. Sa inyo kung gano'n sa inyo Plungante. Barangay Plungante pagka ganito araw. Gano'n yan, huwag dito. Matunan ko. Mga tao sa siyempre, katulad barangay, tao nasadaan. Ito kami, ayan. A few moments later. Good morning mga bro and sis. Yan. Ngayon po ay araw na Lunes, February 7, 2022. Yan, kasama ko ito. Yan. Ito pa po yung isa. Yan, nagwawalis. Yan. Yan, tila po kami ng kapalitan namin. Yan. Time check tayo. Ano oras na ba? Time check 6:21 umaga po. Yan. So, dati lang po kami ng karelyebo. Sipag, di ba? Yan o. Hi ka muna. Hi ka muna, hi. Yan. Ayos, ayos. Yun, panibagong araw na naman po ito. Kasama po ito nung video natin kahapon. Parating po yung aming masarap magluto. Ito po yung nagluluto rito sa amin. Okay, ayan. Ayan, ayan. Good morning, sis. Masarap magluto to eh. Yung asawa niya andun, tinatid yung mga nasa center, tinatid po sa palit sa bayan kasi may bakuna po doon ngayon, may nakaschedule na bakuna. Time check 7:13. Yan, may pumasok na reklamo. Wala po doon yung kanya supervisor sa kanyang garahe. Nagawa ko na po ng blatter ko na po. Tapos mamaya pupunta po ako doon sa pinangyarihan ng pagnanakaw at titingin-tingin tayo doon, baka meron po tayo makita ng CCTV camera sakaling hingi tayo ng permission na makahingi ng kopya. At tapos yung CCTV ng barangay meron din po doon po. Mamaya po pagdating ni Kap, i-reviewin po namin yun. Mamaya na lang po ulit. A few moments later. Kasama ko po ngayon ng aming consyel po dito sa amin sa barangay, si Consyel Orlando Mutok. Ayan po. Hello po. Magandang tanghali po. Apo, siya po yung kasama kong naka-duty ngayon.
Yan. Opening duty yung Lunes na po. Oo, Yan. Every Monday po yung kanyang duty. So, dito kami, nag-entertain po kami ng mga dumarating, mga nagpapaasok po. Kaya po, nandito po kami sa information desk. Yan. Ay, linwal na eh. Bato na kayo. Linwal niya may banda. Awa, linwal na eh. Yan. Mamaya tayo dito, no? Mamaya kami dito, mamayang gabi. Ito po yung duty of the day. Duty of the day. Opo. Oh, mamaya na lang po ulit. Update namin kayo. Time check tayo pa 10:55 AM. So, mamaya na lang po ulit. A few moments later. Ako eh. Nabere eh. Okay ko lang po. Ang aming SK chairman po dito sa Morgante. Yan. Ang maganda po namin SK chairman. Ang pinakamaganda namin SK chairman. Yan. Follow niyo po siya sa TikTok. Ano TikTok mo? Margar Alfonso. Yun. Marcar Alfonso po. Yung kanyang TikTok. Future Mrs. YouTube. Meron din ako TikTok. Sa ano po yan? Sa center ka trabaho. Ito po. Nagmulaga. Kala ko naman na. Katrabaho ko siya sa center. Kasi Laika. Ito sila, Lozano. Mamangat natin. Eh, magkasama yan. Kasama niya. Lag. Sheila. Vlog. Yan. Follow niyo po sa TikTok. Follow me on TikTok. Ha? Follow me sa TikTok. Invite mo sila. Oh, alam mo. Mga vloggers. Hi vlog! Welcome to my YouTube channel. Yes. Ay, si Marsabi ka dito. Ay, good morning po. Ano yung lakot tol? Ha? Nagpasok ka pala? Oh, si Chip. Mamaya pa yun. Okay. Daw pwede mo dito pag wala si Chip. Sige. Dito muna kay Tres. Oh, magkano ka muna. Maglaging ka muna. Siya ka na. Wala kapatid dito ah. Magpupunta ka din doon sa shop ko. Ito nga. May ganyan ka din? May ganyan ka din? Meron din siya ganyan. Duwati ka. Contact tracing ito eh. Grabe. Ay! Ayan na. Kulganti daw. Ayan na. Rest na lang ako. Ayan, oo. Mamaya na lang po. A few moments later. Pwede na po ako umuwi. Nandito na po si Chip, yung Correlio. Nag-review po ng kaso. Chip, hi ka muna. Hello po. Balik po kayo po. Nag-review po ng kaso. Yan. Nag-turnover po ako sa kanya ng mga case po. Saka pera na nagbigay po sa akin para dun sa mga bayad. Ito kaya kay SK? Abo, pinakaya po. Baka kulta siya po kami. Saka sinabayan. Yan. So, pwede na po ako umuwi nito. Bukas naman po ulit ng pasok po. Yan na lang po ulit. A few moments later. May dumating na deliver. Nandito na po ako sa bahay namin. Rarating ko lang galing sa trabaho, galing sa barangay. Deliver ang aking asawa. Grocery. Paninda po yun, yung mga nakakaon na yun. Pwede na po siya kasi pumupunta ng bayan para mamili. Sa cellphone na lang po, sa sari-sari store apps. Doon na lang po siya mo-order tapos i-deliver na lang po ng mga ito. Yan. So, pamaya-maya po nito, katapos ko po i-vlog ito, matutulog po muna ako kasi puyat. Para makabawi sa tulog. Bago ko po tapos itong aking video, nais ko po munang i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout at saka yung mga magagandang comment, yung mga positive comment po sa aking mga video.
Maraming salamat po mga bro and sis. At sa mga ano po, sa mga gusto sumali na o gusto maging guardians, kung meron pong grupo ng guardians sa area nyo, hanapin nyo po yung kanilang founder at saka yung chapter secretary. Doon po pwede po kayo magtanong sa kanila kung paano po ang maging membro ng guardians po, o paano maging isang guardians. Tanongin po yung mga gusto nyo pong malaman tungkol po sa guardians. Ayun, so dito ko na lang po tatapusin yung ating video. Ayun, sige po, maraming salamat po. Ingat po tayo palagi.